siya yung ahente natin at driver natin. Ito, ganito ang ginagawa ngayon. Kasi gusto niya magkapera, kaya tinitiis niya yung init ng araw at saka alikabok ng semento. Ayan po. So mahirap talagang kumita ng pera mga guys. Tiis lang. Kailangan lumaban sa buhay para patuloy na mabuhay. Kahit anong hirap, syempre gagawin niya ang lahat